Iniutos ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalabas ng mahigit sa 3 milyong piso para sa pagpapagawa ng mga nasirang school buildings bunsod ng pagsalanta ng pagbaha sa Misamis Oriental. Ito ang binigyang katiyakan ng pangulo sa mga local government units nang magsagawa siya ng situation briefing sa Gingoog, City, Misamis Oriental. If the LGUs can take the, the the load, we can send you the 3 million plus uh, immediately. Yeah. Uh, kasi ito yung nakalista dito. So, this is for the school buildings. I'm talking about the school buildings. For the, for the repair. Yeah, do it. By administration na lang yung ano. Para mas mabilis. Oo, oh, I think. Uh, mas mabilis. And uh, mas mura. Ayon sa Pangulo, tinatayang nasa na 63 na classrooms ang binaha bunsod ng resulta ng walang humpay na buhos ng ulan. Iniutos ng Pangulong Marcos sa Department of Public Works and Highways na madaliin ang pagpapagawa ng mga nasirang infrastruktura sa panahong hupa na baha sa lugar. Kailangan naman nung tutukan ang mga nasirang gusali at silid-aralan ayon sa Pangulo. Sa briefing ay nalaman din ng Pangulo mula sa LGU ng Gingoog na tumaas ang numero sa 18,452 na mga apektadong pamilya habang 45 sa 50 siyam na mga barangays ang naapektuhan. Lubos rin naapektuhan ang mga residente na nasa tabing dagat. Samantala, sa isinagawang aerial inspection at distribution ng cash assistance sa mga mangingisda na naapektuhan ng flash floods at matinding pagbuhos ng ulan, isinabay ng Pangulo ang pagbibigay ng limang libong piso sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations Program. Binigyang katiyakan ng Pangulo na tutulong ang gobyerno para sa rehabilitasyon sa nasabing probinsya. Sa lalong madaling panahon, gagawin namin yung mga... Uh, yung mga partially damaged. Kasi pag tinitignan namin yung mga report, meron yan, how many households, ilang household ang sira. Meron yung completely damaged, meron naman yung partially damaged. Yung mga partially damaged, pag pwede nang balikan, eh, magdadala rin kami ng uh, rebuilding material para naman eh, maayos ninyo yung mga bahay. Ang mga mangingisda na naapektuhan sa nasabing krisis ay makakatanggap ng assistance kasama na ang Shore Aid Program at Rice Farmer Financial Assistance na parehong nasa ilalim ng Department of Agriculture na siya ring pinapangunahan ng punong ehekutibo. Jinky Batikados, IBC News.